Alright. So, good morning, good morning, good morning. So, nagbabalik tayo ulit. Medyo matagal-tagal din tayo last na nag-vlog. May mga pending pa akong vlog na hindi pa na-upload, tulad nung Davao adventure namin. So, ngayon guys, ang vlog natin ngayon is a day tour lang para sa dito lang din sa Pangasinan, yung tinatawag nilang Pacalat River. So guys, nandito na tayo sa San Carlos. Time check natin 8:30. Umalis tayo ng alas 8. So medyo mabagal ngayon kasi umaga na din. Pero mas okay yung ganito kasi meron kaming tulog. Compare siya talagang yung gigising ka ng maaga, ganyan. Yun nga lang, hindi mo maabutan yung napakagandang sunrise pag ganun. Minsan yun yung maganda sa rides yung aabutan ka ng sunrise sa biyahe. Okay, grabe, bali-bali kulay ang mais. Ganyan ba talaga kulay ng mais? Ay hindi, yan ata yung mga mais na pang ganyan, no? Pwede kayang kainin yung hindi ata ito yung mais ata na ginagawa nilang pagkain manok. Siguro, hindi ko alam. Oh, yellow, di ba? Di ba parang orange yan yellow yung di ba? Parang yung nilalaga, kantura. Ha? Hindi Ito din ba yun? Hindi. Alangan ipaparaw nila ng ganyan. Tamay balat yun. Oh, ganyan magiging ganito. Oh, yan mais. Oh, yan yung yan yung dito? Mais na kanin. Kalam. Ay, mga brother ko yun, mga brother ko. Nagmamadaling mga pogi, mga riders, sniper. Mga grupo ng mga sniper. Ride safe mga paps. Dito na tayo ngayon sa Barangay Pacalat. Hanapin na lang natin yung Pacalat River para ayun Pacalat. Huwag magmaneho kung nakainom. Dahan-dahan, bawal po ang wangwang. Ay, ito na siguro yun. Ay, hindi pa pala. Uy, wow. Parang walang tubig ata ang ay, naka. Ang gapoy danom to amo. Yes. Yahoo! Yep. Hello po, good morning. Pangalan po? Jeff Gorospe. Ano yung nakalagay dyan? Brunel Uligan yung sinabi. Sir, palagbook na lang. Okay. Yes po. Magkano po ang 10 pesos lang per person. Sige. Meron kang bayad dyan, lab? Okay. So yun na nga guys, nandito na kami sa Pacalat. So pag mga ganitong tourist destination or pasyalan, mayroong mga environmental fee. 10 pesos lang naman isa. So 20 pesos sa aming dalawa. Okay na din. Sulit ba ang 10 pesos ko? View pa lang On the right. Ito yung river. 200. Ayan. Yan na yung river. Oh, wow. It's clear. Hanapin na lang natin sila kung nasaan sila. Oh, wow. So guys, nandito tayo ngayon sa Pacalat River. Punta natin yung mga kasama natin. Tapos mag-swimming tayo kasi swimming na ako.
Hello everybody. Andun na yung Naka-on na ba yan? Naka-on? Opo. Woo! Welcome to the fifth ward activity! We're here in the Pakalat but not Makalat. Pakalat-kalat yung mga tao. So dito na kami sa Pakalat River. Try namin tong hanging bridge nila. So medyo mainit dito sa Pakalat. Pero okay lang naman. Okay lang din, kaya pa naman. Try lang, grabe naman yung magdaanan ng ano, hanging bridge nila. Ayos. Grabe yung hanging bridge to. Woo! Ay, hayaan muna natin tumawid si Ate Giselle. Ay. So guys, ito yung view sa likod ng hanging bridge. So medyo kakatakot. So guys, tatawid kami sa gigi. Baka parang napatusok yung pako dito eh. Picture lang sila. Hindi, nagpipicture pa sila. So guys, dito na kami sa hanging bridge. At ang init. Sobrang init. Scary. Yeah. Ay, nagbabounce na. Dapat dahan-dahan lang si Rin. Kasi pag binisa mo magbabounce-bounce. Bouncy. Ay, naku. Ginagawa ko nung sa Bacolod na dinadaan yung mga hanging bridges. Yeah. Picture kita, wait lang. Good morning. So, kami sa Pakalat River. Ang ganda naman yung view. Yung view sa Pakalat River. Nga lang, mainit talaga. Hello. What's up, guys? So guys, tapos na ang ating Pakalat River Adventure. Yeah, buddy. So, paano pumunta dito? Punta lang kayo sa mga Tarun. Bayan ng mga Tarun, no? Tapos, basta mismo malapit na sa plaza. Kung galing ka ng Aguilar, pakanan. Tapos madadaanan mo yung mga maraming old Filipino houses, mga ancestral houses. Mga ilan-ilan din yun, tapos dire-diretso lang yun. So sundan mo na lang yung mga signages para makadating sa sa Pakalat. Kakain na tayo. Alis na, mga ambon. Pero hindi na, ganito na tayo biyahe. Yeah. Biyahe na tayo ng ulan. I like it. Tapos hindi na tayo mag-vlog pauwi kasi hindi naman waterproof to. Hindi na tayo makakapagsalita in case na mag-waterproof tayo. Kaya tatago na lang natin to. And short vlog lang naman to para maumpisa lang ulit. So kita-kits sa next na vlog. Peace.